Isang text message raw ang natanggap ni Rolando, hindi niya tunay na pangalan, mula sa numerong wala sa kanyang contact list. Alok daw nito ay part-time job, na ang kikitain umano kada araw ay aabot sa 3 hanggang 8,000 piso. Pagka-click sa link na nasa text, napunta siya sa isang website kung saan binigyan siya ng account para sa isang mistulang online game na ang tema ay virtual shopping. Dito na nagsimula ang usapan nila ng isang hindi kilalang kachat nakumbisi siyang magpasok ng dalawang daang piso sa isang bank account. Kikita raw siya, sabi ng kachat. Tumantua ako. Hmm. So 200 pesos, naging 324 na withdraw ko. So pumasok sa account ko. Kaya naman itinuloy ang laro. Pero sa loob lang ng kalahating araw, hindi raw niya na malayang 18,000 pesos na pala ang nailalabas niyang pera. Nag-transfer ako ng mga 400, tapos tumas ng tumaas, naging 1,000 ulit. So hindi ko na malayan na dahil uh, nagkaka enjoy din yung paglalaro online. parang na ano ako doon eh, parang na-hypnotize ako doon. Ang ganitong online panluloko, kapareho rin ang modus na ginamit sa iba pang biktima na lumapit sa PNP Anti-Cybercrime Group. Sa datos ng Globe, 71 million spam messages ang nablock nito ngayong taon. 5,670 naman ang na-deactivate na kumpirmadong na spam numbers. Sabi naman ng Smart, 400 to 500 mobile numbers ang nababalak nito kada araw mula October 21 hanggang November 20 dahil may kaugnayan sa mga panluloko at spam messages. Sa gitna nito, aktibo ang National Telecommunications Commission o NTC sa pagpapadala ng text para magbigay babala. Ang pinakamabisang paraan daw para mahinto ito ay huwag pansinin ng publiko. Delikado po, pagka pumasok na po kayo sa link na yon, konektado na po yung inyong gadgets doon at posible hong manakaw lahat ng information doon. Is Pagka nanggaling sa wala sa directory nyo, ay pagdudahan na. Una is uh, magduda, pangalawa wag, uh, wag sumagot. Ngayong araw, nakipagpulong ang National Privacy Commission sa mga telecommunication company para pag-usapan kung paano mapigilan ang paglipanan ng tax scam. Para naman kay Rolando, sana raw ay maging aral sa iba ang nangyari sa kanya. Siguro iwasan natin yung, gano'n, yung mga easy money na paraan. Ako si Jun Vanarasyon ang inyong saksi.